Kirkland. 25, 25.88 siya. Mas mura siya. Raisins pala to, so mas mura. Ito. Ito, almonds. Sa S&R, 1,000, if I remember it right, 1,490 something. Bali, 1,500. Halos pareho lang. Mas mura ito siguro ng konti. Kasi 56 right now ang dollar. Mas mura siguro. 25.48. Kasi klaseng juice. May mga damit pa. Buy one, take one, 8.99. Ito masarap. Same brand. Ha? Walang Coke Zero? Same brand sa Costco. Dati 8 something lang yun. 8.99. 10.28 dito. Dollars. I don't know magkano na ngayon sa Costco. So, sarap yan guys. Lagay mo lang sa maraming ice. Ako, masarap. Ang dami lang sugar. Ayan din. Del Monte Mango. Ayan, 103 pesos. So, dito ka na lang, no? Local brand. Mas mura pa. Naghahanap daw siya ng Coke Zero. Walang Coke Zero. Which is good. Ay, ito masarap. Bumili ako nito noon. Masarap siya. At saka, chestnut, hindi ko pa na-try. Coffee is good. Banana is good. Melon is good. Ito, hindi ko na-try chestnut. 57 pesos. May mga small electrics, plancha, toaster, blender, stove. Ha? Ito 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 No, it's not. Ayun ang regular. This is Coke Zero. Yes. Ayan Coke Zero. Ito regular. Zero. Light. Ano tong brown? Hindi naman yan eh. Ito dito Ito dito. Ano ito? Vanilla. Ayoko yan, vanilla. Regular yan. Ito ang Coke Zero. Yan, regular. Ito Coke Zero. Basta ako dito eh. Nasaan? Ito. Zero? Coke Zero yan. Anong gagawin mo? Titempo na naman ako. Langgang bag ko. Steamer. Walang price. Ayan. Rice cooker. 4,598. May iba walang price. Babili daw niya ako ng Coke Zero. Isa-isa lang naman. Inom. Make sure na. Bumili kami guys ng Coke Zero. Minsan, tagi-isa kami. Tapos, Ilang beses na. ilang beses nangyari. Pero Tapos, lahat nung sa akin, iniinom mo. nagpapaalam naman ako. Sabi ko, hanggang hindi mo pa rin nainom. Akin na lang. Tama na lang, Aning? Ay, naku. Tapos ako na naman mapapainom niyan. Hindi, ako ngayon ang iinom nito lahat. Hindi kita pa iinumin. Tapang. Hindi naman niya iniinom. Basta ako lang napapainom. Ano ito?
ganda nito ga, oh. Ga, oh. Ang ganda, oh. Maliit lang siya. Ayun. Ako mga ganito, titingin-tingin lang guys. Ito mas malaki pero 2 piece. 2 piece lang siya pero mas malaki. Ako tingin-tingin lang guys. Happy na ako guys. Happy na. Happy. Oh, may baunan ako dati nito. 78 pesos lang. Oh. Ay, hindi. 348. Hindi ito. Iba ito. Ayan o. Corningware. 348. Ay, maganda kasi glass ang ilalim. Cute naman ito. Walang hawakan. Tumbler lang. Ang ganda ito ga. Yung mga clay pot. Crack pot pala ang ano nito. Oh. Brand. Ito. Yung nandun sa box. Ito siya. Chips and dip. Ayan, chips and dip. $15.98. Ito, $9.98. Ito, $15.98. 3 ano. Mga chichirya. Ito mas maganda. $18.98. Tatlong peraso. Paslant siya, paslant. Ganda. Ganda. Ang basurahan, $50. Sa amin, malaki ang basurahan namin. Binili namin sa Wilcon. Plastic. Ano yung isa? Spray? At saka, Spray? Lubricant din yan? para sa pinto. Tapos yung isa pang leather, all around. Rubber, leather, vinyl. Oh, para ano siya? Doon sa sa kapal, ang dumi-dumi yung kapal eh. Anong Ng kapal? tricycle. Pag kinakaros ko, pa-i-scob ako tapos. Hindi ba yung parang armor all? Parang hindi naman armor all actually. Parang ganun lang ang purpose niya pero pwedeng sa wood, Oh, I see. rubber, plastic. Yung sa tricycle. Oh. Ano ito? Cute naman ito.
vibration po work na ino sa akin. Kaya pala pinabasa ka jumping. Pa-jumping. Pero hindi na dapat na. Bath rug. 198 pesos. Ayun. Washable na ano. Malambot. Ano meron dito? Chinelas. Buy one, take one. 120 pesos. Ito, 568 pesos. This is good price na. Pwede na yan. May mga iba pang kulay. Lumbar support. Lambot siya. Maraming bed sheets. Ha? Ang bag ko? Sa'yo na? Ang daing sheets, guys. Bed sheets. Comforters. Unan. Sa unan, walang problema. Marami kaming unan kasi nga, di ba? April kami dumating. By May, dumating ang kapatid ko from Rojas City, from California. Tsaka mga parents ko from California. Eh, di anong nangyari? Wala kaming choice ni bumili ng sangkatutak na unan. Oh, ito oh. For shiny, dark, black hair. May henna oil. Sunsilk. Hindi ko to nakikita sa regular store. Ay, gusto ni Louie Boy orange daw na sunsilk. Wala naman. Ano yung guys ito? Oh, malaki na siya. $4.98. Ano bang size nito? 625 ml. Anti-dandruff. Walang orange. Gusto ni Louie Boy yung orange. Pero yung original na orange na sunsilk nung high school pa ako, yun, napakabango nun. Napakalinis ng amoy. Ang orange sunsilk ngayon, iba na, hindi na pareho. Creamy silk. Ito guys, ang ginagamit namin ngayon. Pero nabili namin sa SNR. Magkano nga ba yun? Mas mura dito. Mas mura siya. Mabango. At that time, buy one get one yung sa ano. Sa SNR, parang $3.99 or $2.99. Ito, 50% off. $3. $2.94. So, parang pareho lang din, ano? Kasi buy one get one free doon.
25.58 CeraVe na ano. Ganito kalaki. Kami, nagbaon kami from Costco. That time, nung binili namin was only $20 kasi may coupon. $20, dalawa na. Ito, isa lang, 25.58. CeraVe. So, kaya, di ba guys, sinasabi namin yung mga bagay na ang feeling namin mura doon, inuwi namin dito. Kasi, may mga bagay dito sa Pilipinas na mahal. Kung imported, syempre. Powder puff. $3.50. Beauty blender. $1.98. Dito makakabili ka ng mas mura dyan. Sponges. Sabon. Teka, ako may Bioderm ba na blue? Gusto ko yung Bioderm na blue. Walang Bioderm. Si Louis Boy, ano talaga yung gusto niya? For sensitive skin na Dove. Walang amoy. Gusto ko yung, ako naman gusto ko yung mabango. Dial Gold, maganda para sa akin. Nababanguhan ako. Bioderm, blue, at saka yung dark blue. Dalawa yun, may light blue, may dark blue. Nahilo ka na? Next time na lang. Nahilo ka na? Yes. Sandali. Oh, yan yung ano, di ba? Ay, mas mura sa ano. Yan ba yun? Yeah. Pero sa SNR, yeah, sa SNR is $4.59. Dito Eto? $4.72. Ito yung binili natin, Sa di ba? Watsons mas mahal pa. Sa Ba't iba ang amoy? Pareho? Pareho. Gusto ko to, friends. Pero nabili ko nung minsan ano, half off. Kaya dalawa na binili ko. Magkano ngayon to? Ito hindi, ito yun, $4.72. $4.72. Sa SNR, ganun kalaki, $4.59. Pero kahapon, nung nasa Watson tayo, kasi tinitingnan ko kung meron na namang sale, wala. Ang meron sila, 180 ml na $4.99 yata. $4.99, $4.89. Ito, 320 ml na yan. Magkano natin nakita? I did. Nakuha natin ng parang $2.39 lang. So, dalawa na binili ko, parang half off. Sa Lazada, but Watson store. Maghanap pala ako ng ano. Ano ito? Skin lightening body cleanser. 225 pesos. Scope $5.74. Ako gusto ko Scope kaysa Listerine. Mas maano ang lasa, mas okay ang lasa. Umbrella. May Q-tips dito. Q-tips mismo ang ang brand. $6.18. Hindi ko na matanda kung magkano yan. Kung doon. Mga diapers na dito tayo.
Mahal ng pabuloso dito. $17 doon, magkano lang yan. Pero guys, pag may pets kayo, pampalinis ng ano nila, yung floor na kung nasaan sila, nakakaalis talaga yan ng amoy. At saka, concentrated yan, pwede mong lagyan ng tubig. Hindi ko alam ang mga brand na yan. Lex, hindi ko alam ang brand. Dobleng presyo. Guys, look. $30.68. That's not 30. Ewan ko lang ngayon ha. Pero hindi yan 30 nung nandoon pa kami. Parang less than 20 yan. 25.58. Mahal siya. Imported kasi. Ito, mabango. Ang mahal ng Ensueno, oh. 21. Ang mahal ng Ensueno. Ito, mabango to, guys. $21 siya. Magkano lang yan? Doon, napakamura. Yan, isa sa mga mura doon na brand. Pero mabango. Dito, $21. Mahal. Del, ayan yung Del ah. Ito, Del. Mabango daw yan. Sabi nila, mabango daw. Mabango daw, sabi nila. Gusto mo i-try? O, ang surf. Ayun din ang surf, oh. Yan ang ginagamit natin na surf. Itong pula, either Conditioner one. yan eh. Fabric conditioner. Ayun, Del. Pareho yan, fabric conditioner. Gusto mo i-try? Try natin. Para lang malaman. Si Emily at saka si Marie. Si Marie nag-comment, sabi niya mabango nga daw. Amoyin mo. Ang pink daw na Del mabango. Ay, baka matapunan ka ha. Ay, hindi po. Bango nga. Ha? Paamoy? Nabango nga siya. Gawin natin. Oo. Ayan, Marie. Nag-try kami ng Del. Dito, 164. Softener to? Oo, 1,000 ml. Walang ano dito gano, yung Kirkland, wala. Alam mo kung saan meron ga? Sa Marquee Grocery. Pagka bumili ng ganyan, meron akong ganyan. 3 yata na meron tayong ganyan. Alam mo, nahihirapan ako dun sa brush na meron tayo sa sink. Cute lang siya kasi parang, ano ba yun, panda ba yun? Pero mahirap mas maganda yung maliit na binigay ko sa'yo. Mas maganda yun. Ando na? Saan? Lagay mo sa banyo ah. Nasa lababo? Para naman yata yun sa... Let me see. Hindi, inassign mo yun para sa tahong. Ginamit mo sa tahong. Inassign mo para lang sa pagkain, di ba? Yeah. Yeah, yung ganito sa sa Target ko binibili yung dati. Yung ganito, pareho nito. Magkano dito? Walang price. Ito, umiikot. Hindi, lalagyan mo lang sabon. Oh. Okay din to. Para hindi ka na nandun na ipupush mo lang. Walang price. 150, meron yan. 169.75. Ito wala. Ito. 190. 119.75. Pwede na. Ano, kukuha ka? Kukuha. Hindi yan. Ayaw ko niyan. Bumili ako niyan ng something like that. Before, hindi naman Hindi Ito. mas gusto ko yan kasi ang hawakan. Hirap ng mahaba na yun. Iba ang niya, yung anggulo ng pagkuskus.
Oh, dito ga, baka merong ano, Kirkland. Wala. No, Charmin yun. Toilet paper yan. $53. Doble. $53 guys. Ang mahal. Ano ito ga? Toilet paper. Hindi, ano. Oh, tingnan natin dito. Baka mabili tayo para kay Sky. Okay. Oo. Mga ganito. Ay, naku. Sisirain lang yan ni Sky. Kaliit na aso pero yung toys niya, ano. Nangangat-ngat niya talaga. Yeah. Doon na po siya nag-CR, ma? Ay, magkano dito? Doon. 14.20. Magkano yun sa peso? 5, 10, 15. 10, 500, 750. Ay, ito 27. Ang mahal naman. Ito doble din, oh. $14. Halos doble din. Pero talagang itong the konti lang binili namin. Buti naman. Gano'n nakakita akong miswa? Nakita mo miswa? Miswa nakita mo? Ito pag